Lazada. Okay, tapos ito na siya. So nabili namin siya sale lang. Original price niya is 7,690. Nabili namin siya ng 3,900 na lang. Yan. So makikita nyo sa screen kung magkano na lang siya. 3,988. na lang siya ng 88. Lazada 88. Tapos Pero ngayon, kapag punta kayo ng Lazada, tumaas na siya to 5,290. Okay. So, ito na yung box. Open na natin. Ito na siya. Jaran. Para kanina yan, Rilo. Order to ni Mother Dear. Sa akin. Okay. So, ito. Wow, may pangalan. From ano siya guys, Watch Republic. So pag nag-order kayo sa Lazada, ensure na yung store legit talaga para hindi kayo makakuha ng fake. Last mall para sure, tapos punta ka sa flagship store. Yeah, so meron silang pa-thank you card. Dear, great choice. Please don't forget to leave a review o hindi pa kami nakakapag-review and share your purchase with us on our social media pages. We hope to see you again next time here at Watch Republic Shop flagship store at Lazada. Thank you, Watch Republic. Thank you. So, thank you card. Okay. Then ito. May kailangan natin i-alcohol lagi. Lalo na galing siya sa labas. Sa store, ayan o, 7,600 siya. 30%, 5,290. So, ito na yung price niya ngayon sa Lazada. Retail price. Pero nakuha niya ng Nakuha namin ng 3,900. 3,900. Wow. Nung 8 Ayan, ESPRIT. Yan ang box niya, ESPRIT. So, open na natin siya. Ito na siya. Wait lang. First time. Dapat yung Mateo Galit-Shelly na unbox. Yeah. Okay. Ganda ng box. Embossed yung ano niya, pagkakaprint ng ESPRIT. Ganda, no? So, yung tatapon to kasi dito niya i-store lagi yung watch. Ay, malaki pala din siya. Yun na siya. Ganda. Oh, ito. ESPRIT. Ayan. ESPRIT. Adjustable na. Adjustable to. Tapos, yung laman nito, mga manual niya. Ito, manual. Instruction manual. So, kompleto naman siya. Ito, guarantee. Warranty? Guarantee. Sure thing guarantee. Okay. Walang warranty? Siya. Bakit? Hindi, ito nakalagay lang yung list of service center. Meron siyang link na binigay para kung halimbawa merong kang ipapa-repair, dun ka lang dapat pwedeng pumunta. Service center. Ay, warranty period 2 years na. So yung ESPRIT, siya? Ito yung warranty. Yan may warranty siya. 2 years. Supplier. Under pala siya ng Timex sa Philippines, yung ESPRIT. ESPRIT. Okay. Ito na siya. For specification, insurance specs.
natin yan. Yung item na yan, wala pa siyang Bali, ang item niya is ESPRIT Houston Bold. Yun. ESPRIT Houston Bold Gold Stainless Steel Watch for Women. EES1L046M0035. So, ayan, andito siya. EES1L046M0035. Okay. So, sukat na. Itinan natin ito. Ito siya. So, alam ko, adjustable naman to. Iurong mo lang. Iurong. Ayun. Diba? Ayan siya. Hindi siya magalaw. Ay, dito pa pala. Ay, dito. Ayan. Ay, ulit. Ayan. So, ito siya. Ayan, spray. Okay mo siya. Tapos dito. second lock. Ayan. So, ayan o. Ayan. So, medyo malapad siya. Ayan. Compare mo sa dati. Tapos, ito yung spray na dati. Pwede. Maganda. Oh, maganda siya. Oh. I-adjust lang natin itong di ba nauusog lang din? ESPRIT din ba yan? Oo. Kilala siya yung ESPRIT din ba yan? Hindi. Titanic. Tight. So, para ma-move mo yung ma-adjust mo yung itong lock niya. Okay, i-ano mo dito. Sabi, may naan ko na kanina. Ito. Ayan. Tapos, iusog lang siya. Sabi natin dito sa so, ito, ESPRIT din. Dapat mo pareho dito. Ayan, ganyan siya. Ayan yung, tinan nyo yung difference ng laki niya. Sa likod. Sa likod mo. Good. Alam, natanggal na. Gold plated. Ganda kung may mo siya. May mo siya pag niya. Iwanan. Kasama silver yan. So, ito. So, ayan. Tanggalin mo na natin yung lock dito. Tapos, kung mapapansin nyo, meron pa siyang nakaano dito ito. So, dapat nakaangat siya para maipasok mo siyang ganyan. Okay? Tapos, dapat hindi siya lulusot ng ganyan. Dapat dito siya. Okay? So, try na natin. Lock mo na. So, since nasukat mo na, pwede na nating ilock to. Ayan. Ayan. Tapos lock. Okay. Lock. May triple lock pala. Ganda siya. Ayan. Yamanin. Pwede na natin sa kamay ni mother. Okay. Mother, sukat mo na. Kasi pakita mo rin yung dati mo rin. Lagyan mo rin kami mo rin. Wala yung body ko. Okay, tanggalin mo na lang chain. At isukat na natin to sa'yo. Okay, lapit mo. Yan. Oh, ganda sa kamay. Ganun na. Pwede. Pwede. Yamanin. Yan.
i-adjust pa pag maluwag. Siyempre, lagay mo naman to para i-pair. O, ako na maglalagay. Ito. Yan. Ang ganda. Wow, siya. O, diba? Ito yung Titan. Sabi niya. Maganda siya, no? Yes, maganda. Kahit malapad siya, pwede siya sa ano. Pwede siyang bang porcelas. Pwede siyang porcelas. Pwede siyang bangle. Pwede siyang bangle. Pwede siyang higpitan. Pwede rin ganyan na lang. Parang style bangle lang. Diba? Tama na yung oras. Hindi pa. Hindi pa yata na-adjust yan. Pero nakiklik na gano'n naman nag-run. Wala siyang seconds pala. Wala siya sa... Okay. Thank you, Lazada. Pero ayaw mo naman yung kalawa. Okay. Okay na? Tatanggal. Para bangle na siya. Kasi pangit naman pag sobrang higpit. Okay lang. Ano, i-try ko natin mag-fit. Huwag na. Hindi lang. Ha? Tama na yung din. Maganda yan, medyo loose. Hindi naman nag-ano. Yan. Makakapit naman siya. Yan. Adjust natin yung time. Yung time. Yan. Adjust natin yung time. So, ang time dito is 10. Same na rin pala. 10:30. Oh, adjusted na pala siya. Nakaset mo siya. Yun yung first. Ito. Pero wag mo na siyang tanggalin. Magagamit mo. Observe mo muna kung 7 days. Kung may defect, pwede naman i-replace yan. Gusto complete yung box. Aray. God. Sa akin na lang. Ano ba, magaan ba sa kamay? Mabigat. Mabigat siya. Kasi bracelet na. Nauho niya. Okay? Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Okay. So overall, anong rating niya? 1 to 5? 5 kasi pa the price nila. Quality versus Sobrang ano price. na, hindi ka nalugi. From 5 to nakuha niyo ng 2,000. Kasi